Epeldo po kay Kayungan. Ako po ing pura-paroko na po ning parokya ng San Luis Gonzaga, kiniking San Luis, Pampanga. Kasalukuyan po at yuta na king ausandang new normal. At inya pong binye tuntunan ing kikatango pong IATF kailangan ng tukyan ng CBCP. So, yung CBCP, yung may instructions kay kaming pari na kailangan nila pong tukyan dating ausandang tuntunan o kailangan lang tukyan. Mumuna po, ipagtuang nila po kay kayo nung nanula reading dapat tukyan. At umpisan, kini po kay San Luis, ing kikatamo pong entrance kanyan, manaliwaya. Netong mo po ing piluluban. Ing piluluban tamo po kanyang kiniking pisambanan ng San Luis. Kini pong ita pong pasbul papunta po king kumbento. Ing main door tamo po kiniking pisamban, makasaraya pa po, bayo po magkumpising misa, apo po rin adwang pasbul malati. So makasarala pa po. Wata mo pong exit, wata pong mayaring misa, kanitala pa mo pong ibuklat. So, bakit nila po kayo ngayon nung nanula po rin eganaganang tuntunan, kailangan tampon tukyan, king paman yung bata mo, kiniking San Luis Gonzaga Paris. Doon tayo po yung instructions. Kasi iya po yung pisamban, yung vendor tamo po at tuya kita, ini pong entrance po papunta kay kumbento. So, ini pa mo po yung temporarily gamitan tang pong yining new normal. Maging only entrance na po ning pisamban keti San Luis, potang atin po pong kailangan. So, gana-gana po kanyang lolo po, dapat puntok yan do po reni. Pati po ring maki-CR mo po kita, kailangan niya pong gawa nita, kaya kayo. Okay po? So, pati po rin pabinyag, ating kailangan keng opisina, kailangan lang pong tukyan din. Then po, adwala po rin mumunang importanteng gawan kini. Mumuna, yung makadili po kini, no face mask, no entry, pwede po, entrance only ya po ini, kaya karakal gini po ini, entrance siya po ini. Reta po nga nung patbol kita, ilapin po rin outan tamo kung maging exit ngayon new normal. So, bayo pa po lungod, ating pong footbath kini. So, ibili niya po yung sapatos niyo, rin kayang sinelas kini, ay ba't po lungod niya po ipagpag niya po kaning doormat, kaning malangi. Hindi po metong ini mabasaya, hindi po metong malangiya. Direksyon na po lungog. Paninaya niya po ining metong mag-serve thermal gande. Ay kaya po nung pumata siya po yung kayang temperature, at mo po 37 niya po o 37.5 na kanyan. So, atin po pong metong pang instructions ka rin. So, pero bayan pumunta ka rin. Sige po, tagot na po. Atin pong maging apahot kaya. Kaya mag-umpisa na po talaga kanyan, ating pong tissue, manamuli siya pong tissue. Botang kaya kanita, nung mata siya pong kayong temperature, atin kaya pa pong dita pa, outside niyo pong isolation area. Kung tayo pa mo po kini, lukluk ya pa mo po, magparimlaya pa. Uling lumigla ka dyan po king mapali, sigurado mo pong mapali ya temperatura. Kaya ba't po, potang meron lang i-thermal gande pong pasibayo. Nung sa kalima po, kailangan niya pong lawin pasibayo yung thermometer na ito po 36.5 na pwede niya po lungog. At bayo niya po lungog, at po makapanayang netong mag-serve po kay pisamban, put na niya po lagyo.
Pasensya na po, kukunan nila pulag yung ini. Reng silimba. Nano po isang kan. Pota po niya po sa dyan kayo niya po. So, sa dyan niya po yung lagyo na, kay ba't ingadress na. Tagano ka rin niya. Importante niya po ito. So, mag-log in niya, in kayang lagyo, ang po in kayang address, nung ka rin niya po. Nung talagang exact address na po ne. Importante niya po ito. So, kay ba't po, sadya niya po ning katamo pong Maxer nung pangpilan niya karing linog. Uling nung pangpilan niya, yakin po yung maging sitting number na po. Sitting arrange. At yun na po sitting arrangement yung isang ngayon. So, sadya niya po. Number 1. So, number 1 niya po kano. So, nung niya po kini, at tinanong po niya itong mga panayan, mag-alcohol kaya. So, kay ba niya po mag-alcohol, ala niya po tatal na dapat. Makatakot na po rin gamat na, baka nita po, ala yung tagpil kay Kisamban. Adyan pong may disinfect niya po yung Kisamban, kailangan po ala niya po tatagpilan. Diretso niya po, nung number 1 niya, kasi po mag-guide kaya po kanyan eh. Ito pong mag-guide kaya, isang number 1, hindi niya po lukluk. Yung number na po at yung kingarapan na. So kailangan ito kaya ng number, yapin po yung kingarap na. At niya po number katang gulot, iya po kaya ito. Uling kaya tayo, mo po ini, yung number 1, kaya kingarap na, kaya gulot na number 7 niya. Niya kailangan po, nung nano yung talagang number na, kaya kingarap na, yan to kaya na. So kaya niya po lukluk. Nako. Kaya ba't po kanita, after the siguro, patang miras niya gatang oras na ng misa, timo po yung misa taong po kaya ni ng Domingo, 4 niya po. Mag-start niya po kayong 21 ita, yung 4 na misa ng Domingo. Pero ala pa mo pong misa karing kaya katamo pong, barangay, chapels. Kaya ni pa mo pong Kisamban. Patang mag-normal na kanitataan po magpasibayong magmisan talaga karing Kisamban, ay karing bisitas. Okay? So, magdatod niya po kayong lugal na. Nano po isang kano, ba't po ating niyang number? Yung kaya katamo pong sisimba. Nung sakali man pong may kaproblema, sana alin naman niya po. Basta't niniwas tamo mo po. Yung po kasing tuntunan nini, para kaya katamo yan. Nung sakali mang ingakasiping na po nining number 1, at number 2, ating niya pala, may iba iya pala Manila. Uling niya pong epicenter na po ning kaya katamo pong pisasabya na pandemic. Yan po ating problema. Natural mo po, baka nita at-trace nila retang akasiping na po kay ngarap, kay gulot ning sinimbang di ka problema. At least po kanita, at-check nila po rin address. Yan po, so importante ita. Yung lagyo na nitang tao, yung po itang address na. Baka taretan hanggang akalele na, tabi niya po nga tracing ang taong posibleng niyawa kaya. Bistamat atin tapang mo naman pong CCTV, yung kaya katamo pong Kisamban. Akasi bila naman po nanula rin movements na po rin tao sisimba. Yung importante mo po in magkipag-cooperate na po rin sisimba. Sana po, tukyan tayo po yung tuntunan na papatupad na yung gobyerno kaya katamo. Okay? So at niya pong number ngayon, sitting number in balang sisimba.
bako po makasigurong safe po yung pamag-communion nyo, ating kaya pong tuntunan mo naman. In EMDC, muna pong pangalan, alkoholya, at kaya po manamuli, issue. Okay? Kaya ba't na po kanita, muntaya po ketang pwesto na, kaining ketang, sumaya pa pong hostya. Yan po kaya katao po pa magpa-communion, din EMDC, po po rin taong mag-communion, ela po nitutulit. Yung metong kaya pong bago, yung metong po EMDC, kaya tayo po lalam. At kaya pa tatin mo lang po nga duwa, yung bago, kaya po, parinig kaya katao po mag-communion. At kung gulit kaya dapat na po yan din mag-communion po po rin EMDC. So, ating pong gulis at dapat ng tukyan. So, kung mag-communion niya, ala po communion by tongue or by mouth, pupurungan po communion by hand. Okay. So, ito po yung kekatang communion. Sa iba't po, balik na niya po ng kekatang EMDC, yung hostya, kaya rin na po, mag-alcohol yung pasibayo. At manangulit siya po kanita, pagkakas tamalyari na po magbalik keng luklukana. Okay? So ito po yung para keng communion. Kaya rin na po ning communion, ala na pong itang kalupanan ng dati, na panaw sang ko po rin mag-birthday para i-bless ko la. Yung pong gawan na mo pong yun dito pong mag-birthday, nung nukar niya man po makaluklok, talakad ya. At i-pray over ko po, ala na pong holy water. Ala pa mo pong holy water, pa magbasbas ka rin mag-birthday balang sisimbala. Na po kalupin dati po kasi, papaukyatan ko po Kenny, kaya ba't i-pray over ko na, saka ko po bless holy water. Kota po mag-normal na nga po ngayon na magbalik tayo po ka rin. Pero po ngayon, tetang birthdays, anniversaries, pasalamat, i-pray over ko na, yaita, kaya na lang pong luklukan da. Ala na pa mo pong holy water. At least, importante, tenga di tala. Okay po? So ito po yung kotang kayari na po ning misa. And then, kotang pamagpalual, kotang pong kayari na po ning misa, ala pa mo pong mamalagwang dulwal. Uling makasarala pa po rin ng pasbul. So, ding pasbul, ibuklat dala, pero sana po kotang dulwal, detang muna na po rin, detang malapit kayong pasbul. Muna na pong lumwal. Anya, ibuklat de po. Ibuklat de po pasbul. Kaya ba't po, wata pong lumwal na po, tunggal-tunggal, mag-alcohol la. Bakit na po, sigurado na pong disinfect, bayo lang muli. Nakal po salamat at maya payag do po. Kaya kayo nga.